Maraming oportunidad sa sektor ng manufacturing sa Pilipinas ayon sa Stratbase ADR Institute, isang research organization. Pero anila, dapat hindi pagkonsumo lang ng mga produkto at serbisyo ang magpapaganda sa ekonomiya ng bansa. Dapat daw ay tapatan ito ng produksyon. Inirekomenda naman ng Employers Confederation of the Philippines ang pagsulong ng Philippine Export Development Plan ng 2023 hanggang 2028 na layong makahikayat ng mga investment sa bansa. Ayon sa Board of Investments, tumaas ng 155% ang approved investments nitong first quarter ng taon sa halagang mahigit 460 bilyong piso. 68% naman ay tinaas sa local investments at 3,722% ay tinaas sa foreign investments. Gayunman, kailangan pa rin daw mapataas pa ang kalidad ng ating labor force at mapaghandaan ang posibleng epekto ng paggamit ng artificial intelligence o AI sa mga trabaho. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.